Hello guys, dito kami ngayon sa Llandudno. Nanood kami ngayon ng bonfire. Tinatawag ito na bonfire nila. Fireworks po ito. Ginaganap to every year. Every first week of November. So yan. Yan po guys. Yan yung pinaka-big win dito sa Llandudno. Ako, daming tao. Makita nyo guys, ang daming tao. Ayan. Dito yan sa Llandudno. Yan yung mga hotel. Daming mga hotel. Yan yung mga tao na pumupunta. Manood. Yan. Dito kami ngayon sa tapat ng Cumberland Hotel. Ayan. Ito lang ako, Day. Ito lang ako. Ano po yung guys, yung mga tao. Datingan sila. Dito kami sa Llandudno. Bali, ito po yung ng bonfire night dito sa Llandudno. So, ang daming tao ngayon dito. Ayan. So, ayan po mga kapatid yun sa dito po yan sa yung dito kami ngayon sa Llandudno mga kabisdak. Ayan na, mag-umpisa na guys. Wow!
Yan po guys, yan po sila. Daming tao dito ngayon sa sa Llandudno. Bali, ito po yung mga tao, napakarami. So, guys, ito dalawa yung anak ko, yung hawak ko ngayon. Ano po ako, nag-vlog rin po ako. So, ayan, update ko lang dito, ang daming tao, ayan. Napakaraming tao, ayan, makikita nyo guys, oh. Ayan, oh. Sobrang daming tao, ayan sila. Maraming tao. Ayan. Thank you for watching up the Salamat po, mga kabistak. Come back soon. Bye. Ayan. See you next time. Ano yun? Ayan. Ha? Oh, open. Yan ang daming tao guys, oh. Maraming tao ngayon dito. So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog tonight. This is the Bonfire Works in Llandudno 2021. So, thank you guys. Maraming salamat sa panonood sa aking vlog ngayon. Sana mag-enjoy kayo. Hanggang dito na lang mga kabisdak. So, maraming salamat. Bye-bye mga kabisdak. So, goodbye.